po mga ka-M Goldex, Team Elite Express South Korea. Nandito po kami ngayon sa South Korea. Sa lahat po ng ating international affiliates. Oh my goodness, maraming salamat. At ito na po ang pinakahihintay nating sandali. Still passed out pa rin ako. So ito yung part 3 ng video natin. Ito yung pinakahihintay kasi kanina po nag-countdown kami. Tinuruan namin kayo online kung paano i-withdraw ang coupon. So ito na po ang coupon. Dear, taradang-tadang, siya na po. So, mga samahan, negative mind dyan. So, ito na ang hinahanap nyo. Ito ang nakuha ko na pera, 182,000 pesos. So, sa won ko withdraw kasi kinupon ko ang aking 182,000 pesos. So, ito na. So, kaka-withdraw lang. Kaka-withdraw lang. Dito sa IDK. Thanks and Goldex. So, salamat din kay Dayon sa Ate Charing, sa mga kasamahan ko. So, salamat sa kaibigan ko na nag-invite din sa akin. So, Glenn Garbo, okay. Thank you. Hello po, sir. Sir Glenn Garbo, Sir Tutski, and sa lahat po ng umiksit po. Ilan na kayo? I think 6. And of course, si Dudong Eric. Dudong Eric, sila po, and oh my God. At ang kameraman ko pala, nagkakamera siya. And of course, hello po, special mention po, Sir Kevin, thank you so much. Sir Kevin Miranda, salamat po. Ikaw po ang dahilan kung bakit. Salamat po sa pag-assist sa lahat ng kinakailangan namin for this team. So take note ha, we are Team Elite Express, South Korea. Pakita ulit. Ano masasabi? Thank you, Simon Goldex. Pahawak naman. Pera. Pahawak. Hawakan mo to. Ikain namin lahat yan. Okay. Finish!